8 ballin? Aliwalas paligid dito sa aming lugar. Oh! Puta, marunong ka pala talaga eh. Baited tayo at least hindi tayo na-cancel, di ba? Lalabas mga piso ng dami para. Kasi yung bandana niya, kita mo nilagay sa leeg niya. Nakadaloy na. Mukhang marketing stunt pala yung ginawa niya. Alam nila ang mapanlait ang tao at ang masa. Natawa ko sa comment section. Marketing stunt lang yan, pao. Wala akong pake. Pag titripan pa rin natin yan, nimimim pa rin naman yung video na yun eh. Kaya lagi ko sinasabi sa mga nagagawa reaction video, huwag nyo laitin yung tao. Laitin nyo yung ginawa niya. Yung to music video. Kasi nabalay mo, diba? Meron talaga. Tingala parang higante. Patitikimin kita ng aking mga higante. Hindi pala hadlang ang braces. So talaga alam mo, yung ginawa lang yan. Kaya iiwas tayo sa cancellation. Ayan na, nakabawi na tayo. Magaling yung 8 ball ballin. May 8 ballin, may ball ballin, may ball ballin tayo. Grabing transformation niya nung may shade sa wala. Yung pala nagagawa. Nakahanap siya ng mga publicity stunt para makilala yung kanilang mas hindi kilalang mga kanta. Naiintindihan nila paano gumagana ang internet. Yan o magaling. Yan o mga talino. Yan know me. Hindi mo pa ako kilala. Sunod!